Kakaiba sila. Di nagsabi si Banana sa akin. Hello! What's up? Bakit Mga ka na? higala! Kumusta mga kahigala? Alexa. So, today, mga kahigala is another day! Today! Pupunta kami ngayon, mga kahigala, sa supermarket kasi bibili kami kaunti ng prutas kasi wala na kaming mga prutas dito, no? At every night kasi kakain kami ng mga prutas tapos wala na talaga kaming makain. Nakauwi na kami mga kahigala galing sa supermarket. Bumili kami ng more chips. Tapos margarine. Tapos pang salad kasi naubos na naman kasi always kami mag-salad. Banana. Tapos dalawang grapes. Tapos mango. Malo chicoldes? Malo chicoldes? Nectarine. Nectarine. Bumili din kami ng milk. Extra. Tapos, soft drinks. 2. Tapos, bumili din kami ng pork para fry. At ito. At ito din. Samosa. Vegetables, flavor, and chicken. Ipra-fried lang namin ito mga kahigala. Ang Pepsi, dyan ko lang nilagay mga kahigala kasi wala ng space sa loob ng trips. May pupuntahan kami ngayon mga kahigala kasi i-invite sa amin ng kainan. So, pakas na naman mga kahigala! Maya-maya mga kahigala is aalis na kami. Maligo na ako, magbibihis na ako. Maligo na si Banana, magbibihis na si Banana. So, yun na. Nandito na kami mga kahigala. Chika-chika muna mga kahigala while got tagay-tagay. So si Banana na-enjoy na naman sa kakayaw-yaw. Kainan muna mga kahigala, ang daming food. Busog na naman kami nito.
nakainom ako mga kahigala kasi dami naming ininom na. Nun. Si Banana is kumain na naman mga kahigala, no? Nagutom daw siya kasi uminom siya ng beer mga kahigala pero isa lang. Akin naman is mixed wine, beer, tapos may gin pa. So medyo lalo akong nalalasing ng gana. Magpuprutas lang ako ngayon mga kahigala. Tapos si Banana is kumakain ng chichirya. So anyway mga kahigala, kakaiba sila. Nag-invite sila sa amin. Pero nagdadala din kami ng food. Hindi gaya sa Pinas mga kahigala, kung may mag-imbitar sa atin is lahat is free, diba? Mga beer, mga pagkain at iba pa. Dito mga kahigala is ikaw mismo magdadala sa imnonon. Like beer, mga etc. Hindi pre. Walang pre dito mga kahigala. Oh my God. Di nagsabi si Banana sa akin mga kahigala na magdala pala kami ng food doon. So hindi ako nakapag-prepare kung ano ang lulutuin, kung ano ang dadalhin. So yun, bumili na lang kami ng lechon manok. Mamadali na lang akong gumawa ng salad dito. Partner sa lechon manok. Yun sila mga kahigala is hindi yon mga kapatid ni Banana. Mga kaibigan yon sa owner na tinitirhan namin noon at naging kaibigan na lang din ni Banana kasi matagal-tagal din siya doon nakatira, so na-meet din niya. Tapos yung iba is mga kapitbahay, so yun mga kahigala, hindi niya yun mga kapatid. Puro sila mga bababait mga kahigala, as in na-enjoy kami ni Banana doon kasi puro lang tawanan, mga chika-chika, mga ganun. Tapos tagal na din sila ni Banana na hindi nagkita-kita. So yun, talagang in-enjoy namin ang aming laag kanina. So kaya gabi na kami nakauwi. Kaya hindi ako masyadong naka-vlog doon mga kahigala kasi I believe I can fly. medyo nahihiya din ako ba. Good night, Mahigala. I destroyed myself on the bicycle. Kasi nag-cycling siya kaninang umaga mga kahigala, mga alas 5:30 mga ganun. Kaya masakit ang kakawan niya. So yun lang mga kahigala. Good night po sa inyong lahat. I love you all. Be simple, be humble, be patient sa buhay para always happy.